been looking for. You're a superstar. You got the face that they've been looking for. And now we're back here in Uganda. Ayan. And of course, we would like to acknowledge and thank you, of course, to SBN Jeremiah Son and his family, staffs and crew of Embassy, Ben, Susan, Malon, Jeff, René, Tupik, Bob, Saloy, Wabi, Vicky, Boy, Nito, George, Kelly, Nodel, Bubbles, and Paul. Maraming salamat po. And of course, to Ma'am Elizabeth Ann Lynn Sixon, thank you very much po. And of course, Manager na ako, Embassy. Ayan. nakasama niya si Ma'am Jetta, 34 Florida, may-ari ng Riz Barbecue, ayan. And manager ng Riz Barbecue si Ma'am Bona, si Ma'am Bona, ayan. Tapos yan, Ma'am Jetta, Cobbleville. So guys, after this or after dito mag-inuman, tayo sa Cobbleville. Marami Mapakalo pang unaw. Yes, marami din masarap na pagkain doon. Ayan. Ulo mo. Yes, okay. I think meron tayo, no? Kagaya ng gagawin natin, meron tayo isang yung pronto guest. Sino yun? Nako, Sito. Sito. Ayan, pala naman nasa si Sito. Ayan, kinilig. Sir Sito. Ayan, hi kay Kuya Jerome. Ayan, hello po, Kuya Jerome. Ayan, dito po tayo sa gitna. And nakita ko na si Sir Nolly Morales. Ayan po, si Sir Nolly Morales Salon. Ayan, nagpa-fair extension. Extension daw na ako sa kanina. Ayan, di sa chat. Ayan, meron din nag-release na ganyan. Gusto mo mag-resign. Ay, hi din kay Mark. Sa kayo Mark. Oo, siya yung ano taga-ano. Sorry po. Siya yung taga... Ano gusto mo, animals? Oo, yung mga description. Siya yung taga-alaga. Oo, ayan. Siya yung taga-tuklaw. Okay, sir, pwede natin konting ano monitor natin. Okay, so, yung sitong, ano ko mo pangalan? Sito. Balato. Sito balato talaga. So, kanya ng galing, yung balato. Ayan. Okay daw si Sito. Si Sito, Ano ba ang ito? Jeff Radio Dosa. Saan ano to? Bakit na ano? Saan connected yung sitong? Bata yung Sito. Oo. Ay, Nagsaya. nahihilo ka. Hindi ko kumba. Ayan, saan mo na po yung sitong? Mahilig ka sa sito, no? Mahilig ka? Hindi naman. Okay. So, bakit sitong? Bakit ako sitong? Hindi mo na Ay, alam. pinalalagaan lang siya ng nanay niya. Pinalalagaan siya ng Pinalaganan. Nagtag-social ka. Okay, so ano ba yung talent mo na pwede ipakita ngayon? Manok. Manok? We'll be doing sounds from different animals. Okay. Okay, gusto niyo bang marinig si Sitong? Ano wala namang gusto makinig kay Sitong? Gusto niyo bang marinig kay Sitong? Wala ako. Siyempre dapat yung mas malakas. Sino gusto makinig kay Sitong? Wala eh. Wala ngayon. Ay, meron na kayo? Hindi naman yung mga friends. Kaso, kumakain lang. Siyempre, busy nag-muya. Ayan. So mga guys, Ngayon, ipakita mo na yung your hidden talent. oh, hidden talent talaga. Saan galing yan? Hidden garden. Okay, sige po. Ayan. Good morning! Good morning! Paano naman sa gabi? Ano pa ba? Ano pa yung kain? Ano yun? Parang umul naman na. Aso? Ha? Okay. Ano po? Oken. Yung oken, yung hindi nilalagay sa video game. Oken? Hindi oken, yung dagat. Oken? Ano po oken? Yung oken, yung maliit na aso. What? Oo. Hindi naman. Buhay na yun. Malaki na yun. Ukon na yun. Ano ba? Ano ba? Wala na daw. Wala na? Wala ng talent? Meron yan. Siyempre kinuha ko ng belo. Meron pa? Ano? Marami daw. Oo, yung isda pa. Okay. Buk. Aquarium. Buk. Okay, ano? Ha? Bending? Magbe-bending daw siya. Okay. Huwag kang sasama-sama, magbe-bending ka dyan. Siyempre, mabending ka dyan kami. Okay, alauna. Alas 2! Alas 3! Bending mo bahing. Parang bumahing ka lang kahit hindi mo. Okay, sige po.
Huwag kang kabahan. Kung gusto mo kaming sapatin, hindi naman po pwede. Hindi, okay lang yun. Okay, Sito, alam ko marami kang supporters and friends dito na nandito. Wala! Sito! Bendy! Ano ka ba? Okay lang, magbibending ka lang naman eh. Natatabi. Nahiya daw siya. Nahiya daw. Takpan natin. Come on, sige, bending ka na. Okay, so ibahin na lang natin. Kaya bang kumanta, Sito? Sumayaw. Mag-arte. O maarte lang tayo. Hanap tayo ng isang girl. Okay. Arte na lang. Alam mo, nasa ano kayo? TV ka. Aso ko ang ako. Ha? Aso. Aso? Bakit ano naman yung aso? Awaw. Oo. Kaya ano yung aso? Sabi sa Awa. Siyempre lang naman ang meow-meow. Ano ka ba? Bakit hindi namin sito? Bakit ito ka? Oo. Hindi din kami. Mahulog ka puti. Ano yung bangin? Okay, ano? Anong gusto mong gawin? Kumanta? Ha? Hindi. Upo ka na daw dyan. Okay, ito na lang. Okay. Since nauso din yung mga pick-up lines, yung mga pick-up lines, di ba? Oo, may mga pick-up lines ka ba? Kung hindi para sa amin, para sa kanya, or para kay ate na para Para kay ate. Para kay ate na hindi naman makaugali. Ate, kung gusto mong mag-join dito, halika, for more exposure na Oo, go na yan! Go na yan! Ate, come on, tuloy ko sa ato natin mo. Yan, wala pa naman si ate. Yan, okay, waka mo yan. Okay, hinanap Ayan. Hello, Si ate, ate. madali siya sumayaw. Ikaw yung pinaka-controversial na babae dito sa embassy, di ba? Wow! Parang nagdadalang tao ka pa. Hindi, wag kang naiyak dito. Parang bagay sila, no? Oo. Ayan. Ay, hindi. Ate, ano yan naman ang bag mo? Wala ka bang supply dyan? Wala, okay. Pero yan, hair brush. Hair brush. Sabi niya, hair brush. Pwede mo. Okay. H-A-I-R-B-R-O-U-S-H. B-R-O-U-H-A, bros. Wow! Ang galing. Ano pangalan mo, ate? Gina. Gina, wow! Gina. Akala ko Karen. Di ba? Okay. Parang nawalay naman yung sito. Okay, Gina, may talent ka ba? I'm sure, aside from dancing, alam ko meron pa. Talented ako. Wow! Ano to, Ate Gina? Ano ba? Ilang taon ka na? 36. 30. Hindi halata, no? Parang 35. O parang 50 lang din. Oo, di ba? 1 year lang. Okay. Ay, Ang ganda na ate. Sino kasama mo? Nakasito pa si ate. Ikaw lang. Okay. Alam mo si ate, kahit nag-iisa lang siya sa lyric, enjoy na enjoy. Kaya ko. O kaya mo, wali. Kaya mo. Kaya niya kasi kahit nag-iisa siya, nag-enjoy siya, kulang na lang pole, di ba? Gumagano talaga. Okay, di ba? Alam mo yung talent ni ate, yan, music engineering. Kaya, come on. Ayan. Pagkari ako yung pole. Oo, kaya ito yung pole. Wait ka lang. Yun lang. Ayan. Libre kita. Perya lamang ako. Ang babaeng kaya po. Ayan. Di ba ang galing mo? Nagpa-qualify ka na. Halika, Sito! Tira mo lang yung round. Kailangan natin yung music. Ayan. Uminom ka ba ng gamot mo? Ate, may gamot ka. Huwag ka mo. Yung ano? Hindi ako marunong yan. Hindi ka marunong. Lang ako. Ha? Red Horse? Magkape ka te, para naman Oo. Hindi Wala siya ka akong tama. Tarantado ka. Oh, Diba? narinig mo yun? Hindi. Oo, male gender yun. Diba? Oo. Si ate parang neglect, pero Hindi. Na-stroke na siya dati. Kaya gumagano na siya. Oo, diba? Oo. Ano? Eh, kumusta? Nakakaluwa. pero ang galing niya sumayaw. Ang fairness. Ayan, kumustahin naman natin ang pagka-out of place ni Sito. Alisan na yan. Nakapag si Sitong eh. Oo, ano Ay, ito so tayo tayo kayo kaya Sito, ang bigat mo naman hilahin. Okay lang si ate. Okay lang no. Okay lang na. Sabi niya, okay lang ako. Sabi niya, Okay ako. oo. Wala ka naman tapos ng puso. Wala naman. Wala naman. Okay. Kasi niniwala ko dati na pag may tapas ka sa puso ay dati. Oo, wala din ako. Wala ka naman tapas. Wala mo. Oo.
sabi niya. Okay, go! Ano gagawin? Okay, stop mo na yan. Ayan, pick up lines muna tayo. May Dito, dito ka, wag ka muna lalayas. Hindi pa, hindi. Hindi ako mahilig sa pick-up. Anong gusto mo? Pick up lang. Okay na, meron na ako. Wala nang patagal. Okay, okay. Ito na po. Ito mo. Siyempre, mali na tayo. Bakit? Kasi ang lakas ng putok mo eh. Anong masasabi? Habe wale. Habi, wali. Ano? Say naman! Diyan! Say naman eh! Ano? Ayan, pick up line na dali. Si Mana na ako, si Mana. Si Mana, sabi niya, o ibulong mo. Ano ako ngayon dito? Ibulong na lang niya sa akin para hindi siya, ano. Ibulong mo lang sa akin. Ano? Sige, sagutin mo sa pagkikita dito. Sabi niya, kiti-kiti ka ba? Buksingera ka pa? Oy, sa pakikita na sa pakikita. Ano yung siya ng dali niya? Buksingera ka. Ano? Ay, okay. Sabi niya, kiti-kiti ka ba? Ano ba yung piti-piti? Basta, yung iniinom yun. Yung vitamin Sabi yun. mo lang bakit? Hindi, ayok. Why? Oh, why daw? Bakit daw? Kasi ang kulit-sulit. O, sagutin mo sa pakin kita. Ano naman? Hindi po. Oh! Ha? Takot siya, di ba? Okay. Oh, sa pagkikita dito. Huwag naman, hindi bagay dito, face to face yun. Face to face lang. Go, go, go. Best to best. Oh, face to face. Oh, maganda ka daw. Talaga? Oh, hindi. Bawiin na. Sabi tayo mamaya. Diba? May ganyan nagkakatuluyan eh. Okay, ano pa para? Ano pa para? Sabi tayo mamaya, okay? Hindi. Bakit? Ulo ka pa kami. Oh my God! Okay, tara. Hoy, balik ka dito! Oh, balik ka daw dito. Oo. Oo. Bakit na? Pangit mo. Bayaran ka. Wala na rin mo nun? Para sila yung mga flip top, no? Oo. Oh, sino Sa sulat. Bagay, oh, bagay. Bakit? Kita niyo ba? Oo, sa akin daw kita dyan. Sige lahat. Ayaw na lang tayo, go! Oh, sayaw na lang daw tayo, go. Ayan, okay. Okay. Ayan. Meron ka na ng bag ni Ate. Oh, may kita ang bayak mo. Oh my God. Oh, nasa na Tito. Tito ka. Ayan. Okay. Ay, palakpakan natin si Ate. Sige. John Cito. Ayan. Palakpakan din natin si Tito. Okay, kasi din pala sa salamatan. Okay. Wala lang. Okay lang ako. Okay lang. O, ikaw, may gusto Mag-take ka na lang ganun mga gamot mo. Okay, may gusto ka bang pasalamatan si Tito? Yung mga friends mo dyan doon. Gamot mo yan. Magpalihat ka na din. Okay. Okay, magbumati ka sa mga friends mo, sa mga nanonood sa bahay nyo. Mga fans mo. Oo, mga fans mo na yung Diyos. Nandun kina Ma'am Ann. Oo, nandun sila Ma'am Ann. So, si Nito, di ba? Oo. I-click mo na. Kunyari, yan yung camera, yung main camera natin. Ano ba, kumain ka tayo? Kasi ka naman ako ng lawa. Ayan. Siyempre, magpapasalamat ulit tayo. Oo, thank you so much. Yes, to SBN Germany's son and his family. Ayan. Staff and crew of Embassy, thank you so much. Ayan, to Ma'am Elizabeth Ann Lin Singson, the manager of Lyric Embassy. Thank you po, ma'am. Tapos, every Thursday, live band dito sa Embassy. And of course, thank you sa ACK for orders and deliveries. Yes. Call 722-2208 or 722-2458 for VIP. Yes! Okay, thank you so much po kayo. Maaari ka lang na mag-disappear. Ayan, so sino pa ang pwede natin yung pwede natin Pick up line. Ayun yung naka-jacket. Ayun dyan. Ayan, thank you din kay Doc Joe Flandes for my eyewear. Yes, Dr. Shaw, thank you so much. Ayan. Number for you, Hilino Polymark, David Didi, call 0926-6823-461. And of course, thank you to Rapid State. Yes. Wow, sponsor talaga. Of course. What they've been looking for. You're a superstar.